Doon na ang paborito ko. Siyempre, ang pinaka-favorite ko, hindi ang mata kang baboy. Igwa lang yan dyan pigahaling sadit na bagay, tapos yan diretso na yung gabos na yung kinakakan. Masortiyon ako na si Tabadi ang kaibahan ko ngunyan sa vlog. Sige Tabadi, palaag na lang po dyan sa platito, tadadarawang ko yan duman. Ang swerte ko naman. Oh my God! Diyos ko, tayo daw kayan magkibig-kibig. Pero matain ni guys, buta kanya ng kadikit na bawang, siyempre may araw pa kayan. Yaw na duman ang sakuya. Tabadi, salamat Tabadi. Siya po ang may-ari nito. Sabihin mo Tabadi, peace and love. Araw ka ni ha. Peace and love. And love. Si Papa niya kaya nagtali. Pigalat kung talagang siya ang ano. Tahara mo na. Sandali, picture tayo. Wala, baka mahulugan buho ko yan kakanon. Siya nga pala, bago makalimutan, mag-apply na ng Globe at Home G-Fiber Unlimited sa inyong tahanan. Napakadali lamang ito. Mayroon pong link dito sa video na to. I-click lamang po ninyo yan, i-redirect na po kayo sa online application. Napakadali lamang po mag-apply dito sa G-Fiber Unlimited ni Globe. Fast installation in as quick as 24 hours. Pag yan ako dito sa Bicol, di ko pwedeng dahil pasyaran ang Tabadi kinalas. Kaya na naman ako dito. Perang taon ako dito, sige balik-balik. Pero ngunyan ko lang siya nasubukan na bidyuhan. Ito ay kagsasakuyang sikat na vlog. Yaro na hiling mo yan, mga sili. Yes, gong harang. So, ini ang pinakasikat digding kinalasan ni Tabadi, digding ni sa Kararayan. Piling ko sa indong ibaha na detalye. Abang mayong tawo, garo akong special digdi. Ano saan si Tabadi? Ay, nako, di ang sikat na Tabadi. Oh, kaway-kaway ka naman. Good morning. Oh, di ba? Sabi ko, hali-hali na ako hindi pabalik-balik, pero ngunyan sana kaya ako nagsikat Tabadi. Siyempre, si Afro Bicolano. Si Afro Bicolano, dahil pwedeng i-feature ini yung kinalasan digdiyo sa pinaka-paborito kong maray. Ang tita, yan. ang yayamaning cashier na may-ari, asawa na may-ari ng Tabadi kinalas. Marinanita, nakatiming ako na nakatiming akong solo-solo lang ako. Kahahali lang kasi mga nagkarakan. Nakamotor lang ako, guys. Dahil ako na midbid na maray Okay lang yan, Tabadi. Aram ko na't bisado ko ng maray ang kusina. Oh, pasirip lang. So, hindi siya piniprepare. Nahiling nindong darakulaw na yung nakaldero. Paano yan, guys, ni mga buto-buto ning baboy. At kung saan iyan nagpapasiram sa kinalas. O yung pa yun, ako, kadakol yan niya raon dyan sa laog. Dahil na pagparapahilingon yan, tabaka magtarakam-takam lalo. O, nahihiling nindo yan. O, payo yan ng baboy. Napon sa iputa, nagsusurway na sa saiyang... Nagsusurway na sa saiyang bungok ang laman. Gusto ko arog kayo yung sistema. Guys, nahiling nindo yan. Against the light lang, duman maaliwalas ng maria ang kusina digdi ni Tabadi. Ang parong kaini yung kinalas, talagang napaparong digdiyo sa laog na inikan sa kang mga nagkakarakan. Pero itong aso na dahil naman kaipuhan, parungon ka mga yaon yan dyan nagdadalagan sa luwas. Doon na ang paborito ko. Siyempre, ang pinaka-favorite ko, hindi ang mata kang baboy. Igwa lang yan dyan pigahaling sadit na bagay, tapos yan diretso na yung gabos na yung kinakakan. Masortiyon ako na si Tabadi ang kaibahan ko ngunyan sa vlog. Maray tayaon. Kada ako na nag-feature ng vlog, pero iba ako. Siyempre, Afro Bicolano ako. Ayun na. Sige Tabadi, palaag na lang po dyan sa platito, tadadarawang ko yan duman. Ang swerte ko naman. Oh my God! Diyos ko, tayo daw kayan magkibig-kibig. Pero matain ni guys, buta kanya ng kadikit na bawang, siyempre may araw pa kayan. Yaw na duman ang sakuya. Tabadi, salamat Tabadi. Siya po ang may-ari nito. Ay hamag sana talaga si Tabadi. Sikato niyan digdi guys. Tita, wait lang, ang bayad ka ning saro
So, kapag maagi ka digdi sa lugar na ini ang kalabaan kang Kararayan. Ang lusot mo na kaiyan, Pakul, pwede ka na maglusot Carolina, yung diretsong iyan. Pwede ka magsiko pasiring Pili, pasiring Legazpi, pag diniretso mo yan. Masiko ka, madire-diretso. Yarao na po dyan. Ini naman ang pasiring sentro kang Naga. Mailing mo yung digdi. Oh. Tabadi Kinalas. So, araw ka ni Ampar Makayan. Oh, di ba? Siyempre nakamotor lang ang ngunyan. Gusto ko lang talagang abuton ini, medyo may karayuan ining kadikit. Pero ang kilometro man sana, hali sa syudad kang Naga. So, yan. Magayonon, basta maaliwalason di magkakan. Siyempre, ini ang permi kong kakana. Oh, I love the flower. Okay, so sige na, makakana ako. Oh, nanginangguta na ako, malamig na kung ano-ano pigpaparayamutam ko digdi. Alright guys, bye. Okay na to, tita. Sinipong ko lang nito ko yung iniyang barkada. Si papa niya kaya naghali. Tigalat kung talagang siya ang ano, tahara mo na. Sandali, picture tayo. Wala, baka mahulugan buho ko yan kakano. Baka mahulugan ko ng buho. Kaya nga. Sige, tita. Tita, kaway ka na po. Hello. Oh, yay. Salamat. Iyo po, iyo po. Abangan si Afro Bicolano, Igisa, Tabadi Kinalas. Tayo daw kayan mag-ibig-ibig. Pero matain guys. Sa bawang, siyempre may aral pa kayan. Daw na duman ng sakuya. Oh, taba. Hindi, salamat. Okay, siya po ang may-ari nito. Sabihin mo, Tabadi, peace and love. Arog ka ni ha. Peace and love. And love.